Hey. This one goes out for y'all, for all the lovers around the world. Just everybody, grab that special someone and let them know how you really feel about them. Curse one together with Hot Chick, Team JEP. Lagi naman ay gusto sanang halikan at yakapin ka. Sinta, ano ba ang dapat kong gawin? Pwede bang sabihin mo sa'kin kahit di na alanganin? Ang lagay ko sa iyong kamay, parang mabigat na di mo mabigay. Paano ang tayo malapit pero bakit ba ang layo mo? Sa tuwing magkausap tayo, nauunahan kagat ang kaba, tapos kagat na kagalit ka. Di ko naman alam kung bakit ba, nais lang naman ay magtiwala. Bakit ba kailangan mo pang busyahan ang damdamin ko? Pwede mo naman pakiramdaman, siguro ang puso ko'y nasasaktan. Kapag nagkagalit ka sa'kin, nawala naman dahil nagmamahal. Pakiusap lang, wag kang ganyan. Hindi mo man lang ba naisip na pag nagagalit ako at inaaway ka, ikaw naman kasi lagi mo kong binabaliwala. Madalas nakakalimot, lagi ka pang nakasimangot, buhat ng may iba pang tumatakbo sa isip mo. Pag naman sana ganito, diba? Nasasaktan din naman ako pag nag-iisip ka na meron akong iba. Wala ka na dapat ipag-alala, dahil ikaw lang tipong nitong damdamin ko, sagot sa lahat ng panalangin ko. Bakit ba kailangan mo pang busyahan ang damdamin ko? Pwede mo naman pakiramdaman, siguro ang puso ko'y nasasaktan. Kapag nagkagalit ka sa'kin, nawala naman dahil nagmamahal. Pakiusap lang, wag kang ganyan. Wag nang magalit, kung minsan ako'y di mo maintindihan, dahil nasasaktan ako, pasensya na. Sa pagiging sensitibo minsan, maramdaman mo sana at yung maunawaan ang gusto kong iparating sa'yo. Kung meron mang tampo, huwag nang palakihin para di nagumulo. Sabay natin harapin ang panibagong bukas na may ngiti sa mga labi natin. Ano mang problema'y kakayanin, kahit ano gagawin ko. Mabawi ko lang ang lahat ng sakit ng nakaraan natin. Bakit ba kailangan mo pang busyahan ang damdamin ko? Pwede mo naman pakiramdaman, siguro ang puso ko'y nasasaktan. Kapag nagkagalit ka sa'kin, nawala naman dahil nagmamahal. Pakiusap lang, wag kang ganyan. Bakit ba kailangan mo pang busyahan ang damdamin ko? Pwede mo naman pakiramdaman, siguro ang puso ko'y nasasaktan. Kapag